Sa video na ito, ipapakita natin ang tamang proseso sa pagpapalit ng bearing ng isang cat generator. Ang bearing ay isa sa pinakamalagang bahagi ng generator dahil ito ang sumusuporta sa rotor habang umiikot sa mataas na speed. Bago tayo magsimula, siguraduhin naka-shut down ang generator. I-apply ang lockout at tag-out procedure. Siguraduhin wala ng voltahe bago hawakan ang anumang electrical component. Ito ang mga kailangan natin: bearing puller, hydraulic puller, bearing heater, torque wrench, socket sheet, dial indicator, clearing solvent, lead-free cloth, at siyempre ang bagong cat bearing. Una nating aalisin ang coupling car. Susunod ang coupling. Markahan ang alignment bago ito alisin. Tanggalin ang end cover. Makikita na ngayon ang bearing housing. Surihin ang lumang bearing. May pitting ba? May discolorization ba? May kalawang? May sobrang luwag? Surihin din ang shaft kung may scoring. Painitin ang bearing gamit ang induction heater. Huwag kumamit ng open flame. Kapag nasa tamang temperature na, mabilis, ngunit maingat na ikabit ang bearing sa shaft. Ibalik ang bearing housing. Ikabit muli ang end cover. Ibalik ang coupling. Gamitin ang torque wrench ayon sa specification ng manufacturer. Ngayon ay oras na para sa testing. Start natin ang generator. Pakinggan kung may abnormal na tunog. Sukatin ang vibration at bearing temperature. At yan ang tamang paraan sa pagpapalit ng cat generator bearing. Kung may natutunan kayo sa video, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. Stay safe, work smart. Laging isunod. Paalala, laging isunod ang safety procedures at manufacturer's manual.